Hindi lahat ng pangarap ay nagsisimula sa ginhawa. Ang ilan ay sinilang sa pawis, sa init ng araw, at sa bigat ng responsibilidad. Bata pa lamang siya'y sanay na sa hirap. Maaga niyang natutunan na ang buhay ay hindi laging patas, ngunit laging may paraan para lumaban. Hindi siya naging doktor, hindi rin inhinyero. Sa halip, hinubog siya ng bakal at apoy, at doon niya natagpuan ang kanyang pagkatao bilang isang welder. Sa bawat sindi ng welding machine, may kasamang pangarap. Sa bawat dugtong ng bakal, may kasamang panalangin. Ang pagiging welder ay hindi basta trabaho. Ito ay tapang dahil araw-araw mong hinaharap ang panganib. Isang maling galaw, isang saglit na pagdulas, maaring magbago ang lahat, ngunit hindi siya umatras. Dahil sa likod ng bawat spark ng apoy, naroon ang mukha ng pamilyang umaasa sa kanya. Dumating ang pagkakataong kinailangan niyang mangibang bansa. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil kailangan. Ang paalam sa paliparan ng isa sa pinakamabigat na sandali ng kanyang buhay. Na iwan ng asawa, ang mga anak, at ang tahanang puno ng alaala. Ang kapalit, isang banyagang lupain, malamig na gabi, at mga araw na puro trabaho. Sa ibang bansa, mas mabigat ang responsibilidad, mahahabang oras ng trabaho, pagod na katawan, at tahimik na silid sa gabi. Walang yakap, walang halik, tanging video call at mensahe nagiging tulay ng pagmamahal. May mga gabing tinatangaya ang sarili, sulit pa ang lahat ng ito. Ngunit tuwing matatanggap niya ang mensahe ng pasasalamat ng asawa, tuwing makikita niya ang ngiti ng mga anak sa sakin, nawawala ang pagod. Dahil doon niya naunawaan, ang sakripisyo ay may saysay, kung ito'y para sa mahal mo. Sa paglipas ng panahon, hindi lamang lakas ang kanyang puhunan, kundi husay at karanasan. Mula sa maliliit na proyekto hanggang sa malalaking istruktura, unti-unting bumukas ang mas maraming oportunidad. Mas mataas na sahod, mas malawak na kaalaman, mas matibay na kumpiyansa sa sarili. Napatunayan niyang ang pagiging welder ay hindi katapusan, ito ay simula. Dumating ang araw na nasabi niya sa sarili,